Bukang king ka dyan, king king. Oh. Dito na ante. Maano pa yung ilaw? Ni? Games the light. Nakita yung ilaw eh. Ano kami shout out dyan? Ayun ay. Pisto. Pisto guys, pisto. Saan dyan? Pero mo magluto. Wala talaga. Ako lang talaga. Ilan pa ba kayo matututo ang magluto? Hala, ano? Paano mo na lang? Hindi ka nag-thumbnail doon. Tingnan mo. Hello po mga ka-dragon. Hi guys! Kakain na naman kami, pampataba. Tingnan mo. Papansit ka na. Simpleng ano lang pa. Simpleng Dahil ngayon talaga yung kaarawan ni Ate Joanne. Yan, siya ulit magluluto. magpansit-pansit lang kami guys. Birthday ko guys, pinaparusahan ako. Saka bitcho-bitcho. Magsha-shoutout daw si Dana guys. Aray ko, kasakit sa mata yung usok. Ikaw gusto mo maganda-handa, pwede. Magkakakuha. Shoutout kay Ate Bibilin Florence. Kay Ate Bibi Florence. Ito ang may kasalanan. Daro. Dana, andito. Andito po si Dana. Dito Dana. Sila po. Ayan, ang baby girl. Ang bunso. Ate, walang nagalabas na ano? Wala talagang nag-comment. Wala talaga nag-comment na. Hi po kay Sir Ronelo Castro. Baliktad ako. Shout out po sa 9 viewers. Okay lang yan. Mamaya magdadami din yan sila. Happy birthday daw, Ate Joanne. Yes, ngayon po talaga yung kaarawan. In advance lang namin. Diba? Nakailang birthday na siya. May pabiko, may painasakay. Sana all. Siyempre kasama natin ang mga seniors. Baka namimiss nyo na sila. Mainit. Hello po mga ka-dragon. Napasok na si Dana. Sige kasi dito. Ano mo? Hindi Kaya ka ko pamasa. Hindi ay wala man. Sige. Pasensya na sa aming pangsit na walang karot. At malayo kami sa bayan. Malayo sa kabihas. Malayo kami sa... Sagyo pa dito dahil sa bayan. Wala na yung niluluto mo ay. Si Dana, dikit. Ako na lang magbasa. Ay, yung cellphone mo, hindi nagawa. Ako magbasa. Luto-luto tayo. Gusto ko kain dyan. Hello po Sir Calvin, muling bayan. Guys, sinong gusto? Yan, gagawa kami ng bitcho-bitcho. Bicho-bicho ni Auntie Ligay at ni Auntie Pasing. Hello po kay Rizabel San Juan. Ano po yung bitcho-bitcho? Ano daw yung bitcho-bitcho, ante? Sabihin mo nga anong ingredients no, ante? Anong mga sangkap ng bitcho-bitcho? Ante mo. Yug lang bago asukal. Yug lang guys, bago asukal. Bago Glutino. Pwede rin naman yung ano, yung Sir River, paabang po yung yung part 3, bukas po ang upload. pag live muna tayo. Hindi na pulot na ano si editor live. Sa Tigreta, wala. Ha? Tigreta, may naghahanap. Wala po si Gretchen, nasa Manila po ngayon. Lumipad lang saglit guys. Uwi din mamaya. Jollibee lang sa Manila. Nabili kasi namin ng Jayco na
Greta yung J ko namin ha. 5 box. Kay Greta. Uwi din po siya kaagad. Namilis niya na kaagad, guys. Pagtsagaan niyo muna kami. Mga... Wala. Wala pa yung aming taga-garak-gak girls. Wala yung tagatawa. Palapit ka naman, Peng. Anong palapit? Mag-usod ka daw dito, di ka daw makita. Lapit mo Ala, yung damit mo, yun din yung suot mo nung nag-live. Di ka nagpalit. Hindi ako naligo, guys. ng 4 na araw. Charot. Wala kasing damit yan, guys. Di 5. Bagong tupi lang kasi. 5. Kaya kung ano yung sa ibabaw, yun na yun. Paanong 5? Halos puno na yung damitan niya, 5 lang. Hello din po, Sir Calvin. Parang karaoke, ante. Ano mo yung karaoke? Ay, oo, parang ganun. Opo, parang karaoke po. Ma'am Alma. Ay, Ma'am Si- Sir Alma. Si Alex wala po, nasa bukid. Ewan ko kung pupunta daw mamaya. Hello po kay Sir Harvey Goso. Tagay-tagay na guys. Wala po kaming Si Ali tagay-tagay. po ay nasa, nasa bukid. Inaabangan ko po ang part 3, baka daw nakahanap na ng forever si camera girl. Si camera girl at saka si cameraman na. Child abuse, guys. Masyadong bata daw guys. Child abuse si camera girl. Ilang taon? 21? Ay, 17? Sarah, tikman natin kung tama ng kwan. Wala, ante, pupunta daw si Gigi sa Papanan na. Kamburay ba? Kamburay ba, Nes? Iwan ko. Shout out po sa Kabansag family from Imboanda, Pangasinan. Ay, family Imboanda, Pangasinan. From Sir Rene Bravo. Kabilang niyo. Mga malulungkot sila at wala si Ate Greta. Hindi nga namin alam na nag-uwi. Hello po sa J. Lord. Baka naman po hindi ko naririnig. Hindi ko alam. Malayo kasi. Eh, ano mo pala yung kami? Ano ito nga nilulu? Makasama. Kakapanood ko pa lang kanina ng collab nyo ni na Miss Romalyn Vlog at Kasunerong Mangyan. Salamat po, Ma'am Alma. Ano naman naririnig? Bitcho-bitcho po yung malagkit tas may sugar brown. Yes. At saka may gata. Hello po kay Dito Pasebe. Wala yung Thank you po sa pag-subscribe from Kawayan Negros Occidental. Hello po. Welcome po sa Team BFL. Kasi Dawa ka, Tito. dito ka na magalan. Ito may video. Sa gilid. Ah, nangala ka pa? Shout out po kay Sir Rolando Rosauro. Dana, opo. Mag-shoutout ka, Dana. Ano na yung more? Ay, na yun. Kaputi ko dyan. Kasi puti ko sa screen. Nakagree ka kasi. Lagay ko na? Pudot. Sarap pa mo. Shout out po kay Jaila May Segovia. Tiglit yun, uwi ka na kami. Shout out dahil lang. Tiglit yun nanonood sa din. Uwi ka na ate Gretchen. Pasalubong. Dali, uwi ka na ate Gretchen. Pasalubong. Go! Katawa na. Namiss ka na daw niya yung module niya. Wala nang nagagalit. Natapos ko na yung math, day. Bilhan mo raw siya ng Jayco, sabi ni Dan. 5 box, 5 box. Dana, di ba tapos na natin yung math?
Oh, sa science ka naman daw pagdating. At talaga na. Si Gigi po ay nasa kabilang barangay. May pinuntahan lang. Kantahan na kayo guys. Baka makapiright na naman kami guys. Napansin nyo, nawala yung ano namin, yung live ng nakaraan. Mga Gina, di kami magkanta, ayun, nakapiright. Nakapiright kasi na-read sa YouTube. Ang sakit daw sa tenga. Sa ating mga boses. Thank you po Sir Donald Cinco. Hello po. Magandang gabi. Hello rin po kay Sir Danny Dai. Kamusta po? Magandang gabi rin po kay Rachel Vlog. Totoong maganda. Ay, ikaw pala yun. Ako may white, naka-white ka naman sa likod. Ay, pawis niya. No, adat ko'y tayo gabi. Para kaming nililitsyon. Pwede naman tumabit ang konti. Ilay mo. Nagugutom na kasi kami, kaya pinapansin Gutom namin na yung po. pansit. Oh, gutom na daw, sabi ni Dana. Gutom na po. Umiiyak. Dito mo lang. Umiiyak na yung aming alaga. Si Dana. Gutom na daw ang kanyang mga alagang... Ay, Chan. Abang ka dyan doon. Lipat tayo guys at medyo mainit. Meron doon. Dami. Manang unis. Hi guys. Ito pa yung ano mo. Shout out. Ay, kalapit ko. Ano yan? My goodness. Kasakit na ng mata ko guys. Ay, ang mata ko. Dito tayo, para Dito kasi banda na lang. doon mo ano yung ilaw, Pasensya na guys, magulo kami ha. masakit sa mata yung usok. Dito kasing... Doon, doon nga. Yan medyo ano doon. Doon mo ilagay yung camera. Ay, dito yung camera. Mag-entertain mo muna yung mga viewers natin. Oh, sasayaw daw si Dana guys. Sa'yo ng pangkatutubo, paano ba yun? Dito dahil. Girl in the mirror. Girl in the mirror. Paano ba yung sa'yo ng pangkatutubo? Kapitaan mo na sila. Sige na, basang. Girl, sigayaw mo yun ah. Yung girl in the mirror. Shout out po kay June Tadeo and Rick Rivera from Saudi. Kamusta po? Magandang gabi rin po kay Sir Luis Gapasi. Yan. Wait nyo po yung part 3 ng aming vlog bukas. Sinusundan naman tayo. Lumayo naman tayo. Oh, gutom na ako. Ay, yung balot ko pala doon. Ilang ano na tayo? 86? Hello po sa 86 viewers. Hello po, magandang gabi po. Magandang gabi po sa inyong lahat. Anong mantika natin, Juan? Dagdagan niya eh. Ayan, medyo mantika. Next, lagyan mo po. Kunin mo next. Mantika. Kunin mo next. Bait naman ni Manang kunin. Oh, nanonood si cameraman. Oh. Hello, cameraman. Hello! Naminis ka na raw ni King at ni Gigi. Ah. Naminis niya na yung ano, magandang boses. Saka yung talent sa pag Ha? Lalaki yun. Mag-ilaw ka din. Ilaw Oh, camera. ito po si Dana. Oh. Ilang taon na yun? 17, di ba? O ikaw, ilang taon ka na? 17 na. 17 lang yun dahil. Yung cameraman nila, 20. Yung 17 si... ano, Nga pala. kita. Ay, oo, tama. 17 pala yun. Si Patrick. Sabi mo shout out Si editor pala yung ano, 20. Shout out Patrick. Dali, shout out. Sige na, huwag ka lang mahiya. Shout out Patrick. Dali. Patrick. Sabihin mo doon, oh. Dali na.
Shout out ko Patrick. Wow. Sinisipon na ako. Shout out po kay Joy Sapla Castañeto. From Llanera, Nueva Ecija. Kamusta po? Hello po sa mga taga Nueva Ecija. Yes po, masarap po yung niluluto namin. Pansit. Ang pansit ni, walang kamatayang pansit. Hindi maunat tao. Hello Richie and David Charles Santiago. Net mo malinaw. Gaha-gaha pala from Japan. Shout out sa iyo Dana, alisin mo hiya ko, gayahin mo si Lilia. Opo Sir Donald. Opo Sir Donald. Opo Sir Donald. Laksan mo. Opo Sir Donald. Fatima Vizcara. Hello po Ma'am Fatima. Idol Greg. Si Ate Greta po ay lumipad lang saglit sa Manila, guys. Pag-uwi niya, may sakit. Bumili ng Jayco. Jayco! Nga tumutin na ay. Nga to. Yan, sobrang nag-enjoy po kami sa isla. Kasama ang Team KMA at si Kakabsat Romarin. Hello po kay Emerson de Ongria. Kalukal po kita sa Lagundip. Dati. Pakita natin yung pansit. Miss you all mga idol. Na-miss din namin kayo mga Team KMA kung saan merong mangyayari. Hello po sa inyo lahat. Magandang gabi po. Sino nanonood ko? Oh, ante. Hi ka naman, ante. Hi. Malapit na tayo magkain ng pansit, guys. Magkain. Kailan siya magkain? Shop mati aghalo, auntie. Alisin na natin itong kain na. Kasi magluto pa tayo ng bichu-bichu. Diyan na rin lutuin, ante. Bicho-bicho. Ay, parang masarap tong ganito. Yung may siya, meaty. Miki-miki. Wala kaming carrots, guys. Nakarating na kami ng manuot. Walang mabili. Kaya lang ito. Pansit tsaka sayote. Pwede na yan? Malambot na? Ito pa natin. Daisy Perez. Sarap. Umamanda. Tayo man magkaan? Diba guys? Matabang ba? 3 a.m. here. Ante, yan na. Diyan na Pantaya? Ay, nilagay ko lang. 10:06 viewers. Huwag mo nang ilagay yan eh. Ay, may usok na nga oh. Dana, siguro na yung name niya, Dana. Sino? Si Ferdinand Gaba. Hello po sa Ferdinand. Sigaw mo daw yung pangalan niya, sabi niya, oh. Ferdinand. Sir Ferdinand Gaba. Ferdinand Gaba. Sabi mo lang, Ferdinand Gaba. Hello po. Ferdinand. Sige na, baby girl. Ano po yung pangalan niya? Ano ba siya? Gaba. Ferdinand. Ferdinand. Oh, yan, sige. Kahit anong pronounce mo na basta. Sabay tayo. 1, 2, 3. Ano? Hello po kay Sir Ferdinand Gaba. O, ito naman. Hello po. Kain. Sige na, Sir. Ferdinand. Gaba. Hello po. Hello po. Magandang gabi po, Ma'am Daisy Perez. Shout out sa'yo.
Shout out din po sa Sumang family ng Pasig City. Kamusta po sa Sumang family? Hello po. Kain ka mura? Shout out po. Dani Daing. Talaga ba? Nangaagit ako doon. Nanghili pa ako nagkakasakit. Shout out po sa Castro family from Davao City. Hello po sa Castro family. Mga awit din po ako, Sir Emerson de Ungria dati. Sa lokal ng Dagundi. Bali, asawa ko po si Richie Santiago. Ipag ko si Raquel Reyes. Sinabi niya na lahat. Sino yung nanay May kilala tata? niya kasi yung mga yon. Mga Santiago family yan. Hindi Sa kita Kanyugan. magluto, ma? Dito, bicho-bicho. Hello po sa mga kapatid namin dyan sa lokal ng Stockholm, Sweden, distrito po ng Northern Europe. Ang pagbati po ay mula kay Ma'am Pilita Bautista. Hello po sa mga Hello kapatid po, dyan. hello po. Ingat po kayo. palagi. Kawin ka na eh. Ay, hello mama. Dali, shout out mo si mama. Ay, mama, nandito na naman Happy ako. birthday din po kay Sid Almoite. Hello po, happy birthday po. Makikikain na naman si One. Pahaba ng shout out din po kay Diego Mapagmahal. Wow, sana all mapagmahal. Pangalan parang mapagmahal na. From Riyadh, KSA with love. Heart, heart, heart. Doon ng pansit. Pwede na, ante. Mag-ano pa tayo ng bitch. Shout out din po kay Sir Edgardo Kumba. From Jeddah, Saudi Arabia. Hello po, Sir Kumba. Hello po. Hello po. Hello po, guys. Dali na daan na. Sayawan mo naman kami ng sayaw ng pangkatutubo. Di ba mga ganun Paano yung sayaw mo, Dana, nung Girl na mirror. Dali. Dali na. Ay, sakto. Ikaw nga na isang TikTok. Shout out po sa Espinosa family from Laguna. Ingat po kayo palagi. Sa mga taga Laguna. In the mirror. Hello din po kay Sir Kamunggaw from Abu Dhabi. From Abu Dhabi. Saudi Arabia. Magandang gabi rin po, Ma'am Lopez Marilyn. Shout out po ba na Hello din po kay Michael Lantria dapat di maraming munti kayo. from South Cotabato. Thank you, Dana. May crush na ko. Crush ka daw ni Ferdinand Gaba. Sana ko. Hanggang crush lang Sabi mo muna kay si Dana. Sana Sana all. all, crush niya. Bawal pa mag-love life si Dana. Crush lang. Sino pa yung crush mo? Shout out mo kayo si Mama. Hello, Mama. Kargada ako lang pa. Shout out din po kay Guy or Dale Cruz from California. Hello po. Hello po. Thank you po sa panunod sa aming mga vlog. Di pa tuloy siya. Mag-iingat po kayo dyan palagi. Wala na nakita. Kunti lang kayong magalaw kasi ako ng dito. Ayan, magpiprito naman tayo guys. Pwede na. Di pa mainit? Pwede na ma? Hello po kay Sir Nestor Sabi ko sa'yo mo, hindi pa mainit. from California. Hello po kay Sir Nestor. Kuwait, Kuwait. Hindi namin alam yung kung paano yung ano niya. Sorry po ha. Ay sir, ano mo muna? Painitin. Si Mama, sabi ko kasi mainit. Dito kayo.
Hindi ko lang mga... Ma, salamat po sa panonood, Sir Nestor. Bakit? Kita ka na. Dito kayo, oh. Magkain ka na, pa. Ilikan mo yung pamilya. Hindi na ba Hindi na mausap. Diba guys, ang gulo namin? Nahihilo na yung mga upuan. Mainit kasi dyan. Tayo, tayo. Parang Lapit ka talaga din sa ano. Parang ito naman ko lang nakasayo mo. Hello guys. Hello guys. Hello. Hindi na makita. Makita naman. Nakaano Ulo na lang makita. Ay, Walang kainit. tawad. Wala, nilapit mo palalo. Hindi na nga maano nakatingala natin. Ayan, Ito Peng. ang inaano ko, yung luto mo dahil. Oo. Tignan mo nga, Peng. Okay na. Hindi ka makita ito. Hello din po kay Phil Day Gabriel from Dubai. Kamusta po? Kayo po na nagsimula. Okay na yung cup yan. Okay na natin. Hindi na. Talag. Pagmakan na lang. Hintayin mo na. Kita naman ako. Tapos kulang na lang mahiga ka na. Pag ganun kasi. Hello po kay JB Vlog. Okay Hello na? po. Ang kilamot-kamot ni Auntie Kasi Aya. ano pala si Ma'am Daisy Perez. Malapit lang ayun. Tagahala kayo pagbalik sa atin sana. Antay, dikit-dikit ka? Alahala. Alahala sa atin. Magandang gabi rin po kay Pat Down. Shout out din po kay Prince Lee from South Korea. Hello po. Annyeong. Kamsahamnida. Sana all nasa Korea. Sa Korea ka naman nung kailan naman sa bayan. Korea ka naman ah. Hanap naman po si ano dyan. Lee Min Ho. Pag-deliver dito. Dahan. Bakit nandiyan ka? Hello po kay Desert Scorpion. Watching you ladies here in Kuwait. Hello po. Hello po. Salamat po sa panonood. Nay! Shoo! Shoo! Inunahan na kami ng pusa sa pansit. Pupunta ko si Ranting ngayon dito. Kasi lagi ano ngayon. Sabi ko, kaya wala po kami sa farm. Nandito lang po kami sa bahay. Sa barrio. Kasi nakita yung Nakita niyo kasi. May dragon fruit din po kasi kami dito sa bahay. Mga ilang puno lang po. Shout out po kay Ma'am Jennifer Balmonte. Parang kilala ko po. Jennifer Balmonte. Parang taga dito to eh. From Mabalacat, Pampanga. Hello po. Comment po kayo kung taga dito po kayo sa ano, Siglaro. Taga Pampanga nga daw, guys. Hindi, baka nandun lang siya ngayon. Pero Balmonte kasi may mga Balmonte dito. May ninanay mo siya. Shout out Roldan Kudal. Thank you, Roldan Kudal. Thank you po sa pagbati. From Taiwan. From Taiwan. Hello sa mga taga-Taiwan. Oh, Dana, hi Dana. Hello din po, Sir Wilma. Madali. Mahihain po ang aming baby girl. Hello po, Sir Wilma. Hindi Hello makabalik po, Sir Wilmer, sabi ni Dana. Hindi niya po ma-pronounce yung pangalan niya. Wilmer. Dahil. Sa akin, ang pangalan mo. Ang haba daw po ng pangalan.
pangalan. Mahaba ba yun? Ikaw ba ano bang kadugtong ng pangalan mo? Dana lang. Ayun po, nag-enjoy po kami sa overnight namin kasama ang team Kakabsat Romarin and Cusinerong Mangyan Adventure. Sobrang nag-enjoy po kami. Ang sarap po ng mga food. Abangan niyo po yung susunod na collab. Yung part 3 namin bukas, guys. Yung mga kasunod pa yun, guys. Oh, yes po, taga dyan po ako. Sabi na eh. Si Jennifer. Naligawan niya ako. Oh, parang, ay, si Joy yata yung ate niya, no? Si Joy. Magandang gabi rin po kay Sir Ruel Lastimoso. Gandang gabi po. You're welcome po, Sir Edgardo Pumba. Tagal mag-brown. Halo ka ng halo. Gusto ko ng kainin. Diyan magsimula ka na yung dyan o doon ka rin. Bong forever. Tapos na yung bong forever. Diyan ka na. Shoutout po kay Sir Bong Paredes. At ang run, hindi lang ona. Marami lang po. Marami lang tayo. Ay, kita mo yung Bye. Tapos na ba si ano? Ay, Yes, sir. sir. Tapos na di ba ba? Magbasa ka muna. Thanks, ladies, na hindi nabasa. Happy birthday po. Nakasabay pa niyo kasi. Thank you po, Joel Dios, sa iyong pagbati. From Saudi, thank you po. Naghanap kay Ate Greta. Ping daw, pabati from, si Romel from UAE. Romel. Hello po kay Sir Romel from UAE. Kamusta po dyan? Sayang daw. Salamat po sa panonood. Next time po, pag magaling na Sir Emerson, pagaling po kayo. Nagkasakit daw siya, gusto niya pumunta dito, bumili ng dragon fruit. Pag-uwi ko po, pag mayroon yung bunga sa susunod, dadalahan kita. Shoutout po sa Alpshin TV. from Ahono Rizal. From Angono Rizal. Alpshin or Alpshin? Mahilit. Thank you po, GT Vlogs. Malayo ba sa Oriental? Ano po? Malayo din po kasi ang biyahe dito ay hanggang Kalapan ay 5 hours. 5 to 6 hours po ang biyahe. Pero pag sa boundary lang po ng Oriental, mga ano po, 1.5 hours yun. Shoutout po sa Tugon family and Calva family. Hello po. Hello po, magandang gabi. Magandang gabi po sa inyo. Katagal mag-brown. Dapat yung marami yatang mantika. Masarap daw siyang isabay sa mainit na kape. Naimas nga isabay, pinapudot Opo. na kape. Tama. From Santiago, Colado. Kapag sa umaga, ang sarap. Opo. Bichu, Hello. bichu. Hello. Bichu, bichu. TFL from Dubai. Hello po. Halo Rostel. Nelsa Ipila. Naimbag na rabi mga DFL. Hello DFL. Magandang gabi rin po. From Nelsa Dupilas. Watching from San Isidro Isabela, Region 2. Hello po sa mga taga Isabela. Hello po. Mga taga-Ilocano. Mga kakabsat. Thank you po sa panonood. Baka hindi na talaga siya Pedilo. Ganyan lang siya. Guys, baka may mga hindi pa nakapanood ng aming part 2. Panoodin nyo na po. Thank you, Ma'am Lisa, sa pagbati.
Yung pa, naging mantika kayo. Nangihi ko pa mantika. Hello po, Ma'am Olivia Pino. Nagbubuhos na lahat Hello po, yan. magandang gabi po. Wala na yun sa ano? Oh, may mantika pa tayo, Ma? May mantika pa tayo? Kaya ka, kulang. Shout out po sa lokal ng Canlubang, Laguna. Hello po ang ang nagpapa-shout out po ay si Rodel Lacostales. Hello po, shout out po sa mga kapatid namin dyan. Salamat po sa panonood sa aming YouTube channel. Salamat po sa suporta mga kapatid. Hello din po kay Sir Ronel Happy birthday, Ading John from Doming Reyes. Thank you, Sir Doming Reyes. Ano ba? Maano ba ako? Madaling mabus mantika. Bakit? Ano po yun? Solar po yun, ilaw. Nung bata ka daw, nagkakain ka ng mutay mo. Hali, may ganon? Ano yun? Pag nagkakain daw dati nung bata pa ng tayo, mabilis daw makaubos ng mantika. Ay ganon? Ay di ibig sabihin nagkakain ka ng ano, dumi. Oo, ang dami daw bata. Guys, napansin nyo, yung niluluto natin ay isa. Ubus na ang mantika. Ang kasabihan daw noon, matatatanda. Pinapagalitan ako ni mama, wag daw akong magluto kasi may bilis daw maubos ng mantika dahil nung bata daw ako, kumakain daw ako ng Nakakain ng dumi. Kumakain ng dumi. Man, bata naman yun, hindi naman ngayon. Kasabihan ni Auntie Ligaya at ni Mama at ni Tita Pasig. Thank you po, Ma'am Glenn Medinilla. From Kawayan lang Lebanon. ganyan. Di ba na kawayan? Hello po, salamat po sa pagbati. Hello po. May kawayan na yung pinagtatad. May kawayan na. Thank you po, Ma'am Olivia. Nagagalit po si Mama kay ate. Magalit daw siya. Gardo ko ba marunong din daw palang magluto si DSL. Magprito lang po ako ng Prito lang yan guys, FYI. Shout out po kay Dante Putik, MJ at Marisa Fernandez. Ito nene? Ng Sharia Dubai. Hello po. Hello po. Magandang gabi po. Pintas niya Rabi. Kumusta din po ang saya ng government niyo? Okay lang yung kamay ang baka. Ako maglagay dito. Dan sa ipit yun. Ay, oo, meron doon. Kunin mo na eh. Hello po sa 156 viewers natin dyan. Salamat po. Siguro pag nagkaming live. Pag nagkanta ka ulit natin, ano? Saglit lang. Shout out po sa Kukila family from Calbayog City. Hello po, sa mga taga Calbayog City. Hello po. Sana maabot nyo na 100,000 subscribers. Tuloy lang ang pagpapasaya. Sana po. Kaya dapat po. Thank you po. Supportahan niyo po kami hanggang dulo. Para may inspirasyon po kami sa pag-vlog. Nag-uwi yun, mga Team DFL, mga ka-drago. Kailang maglagay ay. DFL ay isa. Pwede bang malaman ko ilang taon ka na raw? Allowed na yung edad. 31, 29, 36. Diba? Si Ate Greta, 34. Napagalitan talaga ako eh. Puro line of 3 na talaga. Ako papunta na sa line of 3 guys. Paano? Ako nga pala ito. Wala na sa kalendaryo. Si Gigi po ay 29. 30. Ay, 30. Ikaw pala. Ay, nata. Happy birthday po, Ate Jo. Dapat pagluto lang natin Sayang. kasi. Thank you po, Sir Tinti Bansuela, sa pagbati. Nagilas ko pansit. Kunani more. Thank you, Crush Peng. Daka na crush na kanya. Welcome po. Done watching part 2. Thank you. Cesar T. Jr. Happy birthday, John. Thank you, Sir Cesar T. Jr. Good evening. Nakaubos sila. Okay lang kasi dito ito putol ang ulo dahil. Hindi, okay lang dito. Una mo, malaki. Mamaya, wait lang. Kaya na eh.
mamaya ay. Kunting ganun lang. Tagayin ko nga itong ring light mo. Masarap pa daw ba yung luto mo, Aisa? Hindi kasi nakikita yun. Hello po, Tatay Conrad Hernandez. Hello po, magandang umaga diyan sa California. Kasi yung Happy viewing po. Nasimulan na ni Papa. Mausok. Kunin mo kaya yun. Nag-usok na naman. Ba ako umiiyak? Umiiyak na walang dahilan. Umiiyak daw ng walang dahilan. umiiyak dahil walang jowa. Pakita mo yung niluto. Guys, ito na yung naprito ko. Sino magpapaprito dyan? Dapat brown na brown. Hindi siya mag-brown kasi glutinous tong gamit. Ay, ganun. Ay, po. Ganito lang siya. Patigay mo lang kasi. Hatulan natin, guys. Ganda lang ba siya? Ano pa siya yun? Ay, paikot-ikot pa. Ito, guys. Iba pala siya, ano. Ay, balik mo mamaya na. Parang parang silbot. Oo, iba pa, ano pa sa asukal. Magtutunaw pa ng asukal pala. Hello po. Hello po. Sir Mark Davis of Palanan, Isabela. Hello po. Salamat po. Panonood. Wala. Hello sa inyo. Caprico. Hello Sir Caprico. Kaya Ay, gusto ko magkape. Ano ba itong gilid? Bambani, Victoria. Shout out po sa mga kasama ni Sir Ferdinand Gaba sa pagbabantay daw sa lokal ng Kasama niyo magbantay. kasama magbantay siguro sa kapilya to. From lokal ng Bambanin, Victoria Oriental, Mindoro. Salamat po sa panonood Salamat po sa sa aming YouTube panonood. channel. Ingat po kayo dyan. Sa ano lang po yan, sa screen, kala mo maganda. But sa personal, mga kabar. Shout out po sa Ordaneta City, Pangasinan, mga ka-Ilocanuhan. Hello po, mabuhay ang mga Ilocano. Yes. Mga Ilocano, Pangasinan. Nilaro mo na lang yung swimming pool. Ang antila. Pag napanood po kayo, tanggal ang pagod ko, mga idol. Ang saya nyo kung panoorin. Nakakatanggal. Wow. Thank you, Thank you po, Reggie Sir Reggie. Tolentino. Salamat po. Salamat po sa walang sawang panonood. Conti Bansuela, wala po si Madam Greta. Wala pa tayong tagatawa. Wala pa tayong pagkatawa, pampawala ng stress. Pagtyagaan nyo na lang po kami. Pagtsaga niyo yung tawa ni Dana. Dana, sample nga. Aha. Ay, si Magka, Dana medyo kagabi, hawig sila ng tawa. Narinig mo yung salita-salita niya. Kaya nga, Nanaginip? Nanaginip? oo. Yung paa niya nakarating na sa mukha ko. Nakapa, ano Ano gano'n. sinasabi mo, Dana? Salitang mangyan pa naman, ay salitang katutubo pa naman. Hindi namin maintindihan. Chinga, chua. Malakas pa na marinig pa sa kabilang kwarto. Oh? Naka- Ni-record mo sana, tapos Naka-headset pinatranslate na mo. ako ha, pero talagang napatanggal ako kay may naririnig akong ano, nagasalita. Wow! Siyempre tulog ka na, Pag may sinabi manood kang, ka. pag may sinabi kang pangalan, siguro kan mo yun. Trust mo. Oh, Oy, oy, ayun na naman si Oy. para sa Expression pagkain. niya, nagaganyan pa ngayon sa gabi. Thank you po sa pagbati, ma'am. Ma'am Christine Meneses. Hello, Ma'am Christine. Hello po. JJ Hunter, shout out po. Shout out po kanti, ano, shout out mo daw ate. Si JJ Hunter. Ay, siya ba yan? Crush Aisha. I-shout out na daw si JJ Hunter. Ay, sa ito. JJ Hunter. Hello po kay JJ Hunter. Kamusta po? Sabi ko rin, bawal pala. Shout out po kay JCTV Official. Thank you from po. UAE. Gusto ko magbaliktad. Dominic Modelo. Hello po. Luis Gapasin. Pinapanood ka mga vlog ng DSL. Kaya Para pag tayong wala nasa kayong ano. upload, Na, boring na ako. Inaabangan ko na Yan na. inaabangan ko na vlog nyo na tatlo kasi si Cab sa Tromanin at Kusinero Mangyan. Thank you
Thank you po. Thank you Salamat po. po sa pagsuporta sa amin. Parang kapakain ng manok ah. Leban na kasi ng tagang. Tapos ko kay Init. Thank you po, sir. Thank you po. From Ariel and Lucel Garcia of Monterey, California. Hello po. Hello po. Magandang umaga po dyan sa inyo. Monterey. Mga sosyalan ang mga ano. Bibong at yung from Laguna. Happy birthday, ma'am. Thank you, Cookie. Cookie. Ano to? ABCDE. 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 Thank you po sa pagbati. Nakawas ka na yun, hindi pa. Thank you, Sir Nestor. Nestor Arcena Quit. Sorry. Salvador Hibionada. Hindi ko kasi, medyo malabo na kasi yung ano ko mata. Ang lilit pa ng sulat. Kaya hindi ko masyadong mabasa. Kausap. Kausap mga uwak. Mga uwak. Mga uwang. Yung anong salita, yung Uwang? Uwang? Hindi bali, wala na kayo sa kalendaryo. Nasa loto pa naman. Manok po, Big manok. and purple Yung natapan black. po, yung natapan, nakapalayan. Suwan. Lipat-lipat. Anong suwan? Diyan tayo kay Auntie Paseng. Balik na naman. Ginasundan kami ng usok eh. Hello, Sir Romel Benavides from Manila. Magandang gabi po. Tingnan mo, nandiyan na naman, Tingo. Hello po sa 175 viewers natin. Magandang gabi po. Hello po kay Jen, ano to, Jens? Pasqua? Hello po kay Janice Pasqua from Edmonton, Canada. Nanonood daw siya habang nasa work. Thank you. Thank you, ma'am. Thank you sa effort, sa panonood. Yes po, mga kapatid po kami, Sir Joel Dios. From local po kami ng Muntik para sa San Jose Occidental Mindoro. PJ Vlog. Hello po. Hello po, PJ Vlog. Ganda naman. Hindi ko nababasa. Kahiya. Thank you, Sir Richard Calma from New Jersey. Thank you, sir. Hello po sa mga taga-Masbate from Dito pa next. Noisky TV. Welcome po, Kempi. Hello. Hello po, Reynan Martinez. Shout out po sa 163 viewers natin dyan. Salamat po sa panonood. It's 6:15 a.m. here in Lugara Falls. Kay Sir Meet Cesar. some street. Good night, Cindy FL. Happy birthday again, John. Good night. Thank you. Good night po. Tulog po ulit kayo. Thank you po, Sir Cesar T. Jr. Doon ko sa tabi natin. Malatinik ka dyan. Good night po. Oo. Sleep well, Sir Cesar. Matinik ka. Thank you sa pagbate, Sir J. Daniel. Magandang gabi din po sa inyo. Digma ang kabila. Dapat mo marami lang gamitin. 38. Yung? Ito ba? Ano po? Ba ito? Ano yun? Hindi kami Ay, ano?
Kanyang Coca-Cola. Mga Drum. Coca-Cola body kami. 1.5. Kami po ay 1.5. Drum yan. Oh, ante. Bakit ikaw wala ring mantika? Siguro alam na. Sipsipin niya talaga yan. Kay ano yan eh. Kalukuhan yung ano. Kasabihan niyo. Kasabihan naman. Kaya pong motor yan. Kahit gano'ng karaming bitso-bitso. Mag-hi ka dito, Mao. Dito, doon. Dito ka. Hi guys! Nagagalit, guys. Nagluluto na naman Pagalitan mo rin sa tiligaya eh. Ba't ako pinapagalitan mo? Ay, isang spelling niya, bitso, bitso. Ha? Bitso! Bitso. Ano? Bitso-bitso ang pangalan guys. So, Ayos daw ang spelling, bitso. Bitso, C-H-O din sabi ko. Oo. Bitso, bitso daw. Bitso, bitso. Ate Idol. Ay, basta, bitso, bitso, kahit ano na. Parang Ate Idol, utso-utso. Ate Idol kita dapat ikaw pala. correct Tagalog, bitso-bitso ma. Ano ay? Wala pante? Darwin. Hello po Darwin Mapula from Mapula from Mapula nga from Maynila, Pasig City. Hello po, Sir Darwin. Hello, magandang gabi po. Hello po. Hello din po kay Army. Hi, mother. Wala. Isa congratulations daw. Ha? Sabi ni tatay. Nag-comment si ate, Caritel. Hi, mother. Wala ka ng kaaway. Nag-vlog. Wow. Ikaw daw, di wow. Ay, sa congrats daw, sabi ni tatay. Thank you. Kainit. Kainit magkape. Mga idol baka naman. Hello, Sir Aguila Vlog TV. Hello po, magandang gabi. Oh, kapo daw. Mainit na nga kasi nagkape pa. Hirap lang di magkape kasi. Hello po kay Sir Nelson Coquilla. Hello po. Ingat po dyan. Hello po kay Army Jungkook. Shout out kay from Batasan Hills, Quezon City. Hello po sa mga taga Batasan. Dyan sa batasan. Okay na to? Hello po kay Aguila Vlog TV. Hello din po kay Hello din po kay Beverage Innovation TV sa YouTube channel ni Beverage Innovation TV. Hello kay Calvin Muling Bayan. Shoutout pala kay Bebelyn Dicon. Ingat sa biyahe. Hello Pauwi na ng Bebelyn, Pinas. see you soon. Ingat. See you soon din. Nasa Excited na kami. Hello po kay Sir June Santos. Asan na yung mantika natin? Mga idol, hindi ako magsasawa. Thank you, Reggie Tolentino. Gigi Hunter. Walang skip ng ads. Thank you, JJ Hunter. Hello, Sir Robin Botas from Hong Kong. Manamit sa iyo. WF, happy birthday. WF Munpeng. Sabi ni Romel. Best friend. Merong best friend. Walang boyfriend. Best friend lang. Awan nga road. Awa mo mabiro ka naman. Asiat ay. Kakaasi at panag. Ang trintanan, kamsat. Kumpay makita na. Ang pa'y nakita na. Kaya kayo sinusundan ng usok kasi mga bulaklak kayo ng dragon fruit. Wow. Ay, Thank you, grabe sir. siya. Edgardo Kungha. Hello po. Grabe naman siya. Thank you. May ahas daw sa likod. Ala, tente. Ganda na pagkabaliktad ha. Isang baliktaran lang ah. Magandang gabi sa inyo lahat.
Magandang gabi rin po, Sir Aaron Encarnacion. Good evening po. Good evening po. Hello po kay Sir Florante Villarus from Italia. Hello po, Sir. Ingat po kayo dyan sa Italy. Hi, nanay at yun. Oh, si Boss. Kasi Ate Risa to eh, Armidong ko. Ha? Siya nga to. Hi, nanay. Hi, nanay at yun. Ikaw ba to, Ate Risa? Si Armidong ko? Siya to. Bakit siya to. pangalan mo yung ano? Nakabiro ka na sa Koreano. Meron na, oh, meron na siyang Korea-Korea. Bakit may dungko? Kitang man lang ni Risa. Isang! Mga pangalan nyo ng mga... Pangalan ng Koreano. Shout out po sa lahat ng taga Alaminos, Pangasinan. 100 Island, Kakabsat. Salamat. Thank you po, Thank you Sir po. Luis Gapasen. Kakabaliktad lang yata eh. Hi, Mother Dragon. Hello din po, Sir Ediano. Hello din po. Nakasan mo ma. Narinig ma, narinig yun baga ma. Hello din po. Kay, Dito lang po kami. saan? Puro luto. Bakit? Next time po, magbilo-bilo po kami, Ma'am Daisy. Bilo-bilo ng piligaya. Makaduto Ang tiligaya, ang tipasing agsaw kay umut Sabi ni sabi ni Gretchen. Muma. Happy birthday, Miss Ma'am Joa. Ruel Lastimoso. Thank you, Sir Romel. Yaw kaya di kumay ko na. Kasalubong din. Okay, Hiden. Ay, Gretchen! Gretchen. Nagawid ka. Baga, Pag mag-uwi ka, may kasalubong kami, hindi ka nagpaalam sa amin. Basta na lang naglipat. Punta kami dito sa bahay niyo. Wala ka na. Nakasa talaga kayo. Talaga, ah. Miss ka na namin, Gretchen. Gadagal. Happy birthday po, Ate Joan. Miss namin yung tao. Army Jungkook, ate. Hindi ba ikaw to, Risa? Thank you, thank you. Ako makuha? Saan si Greta? Nasa Manila po si Greta. asan yung panong Uwi din mo siya kaagad. Sir Joseph. Hello po kay Sir Joseph de Guzman from Nueva Ecija. Hello po sa mga taga Nueva Ecija. Alis lang ka natin. Kasi na ganito. Hello po. Ayan, Mrs. Cory ba? Sorry guys. Mr. Escoripat. Nagrigat mo. Hello po from Destin, Florida. Hello po. Si Jang Jang. Si Jungkook. Ay si Army Diyan Jungkook. pala yun. Ikaw Jang Jang ha. Pa Jungkook. Pa-army Jungkook ka na rin, Jungkook ka pa ha. Ay, boyfriend na. Wala, boyfriend mo daw dyan. Makaday man yun. Kaya pakilala mo na yung boyfriend mo. Ano nga ka, Jungkook na. Jungkook. Nagpangalan lang siyang Asus Jungkook. Go Pero sila dyan. Hello po Sir Asus Go Senpon from Zamboanga City. Ibang dulin mo na. Magandang gabi rin po. Magandang gabi rin mga kadragon. Magandang gabi rin po Anthony Inyo dyan. Tenos from Cavite. Robin Botas. Mainit. Ito. Hi, Dragon. Hi, Mami Dragon daw. Hello din po, Sir Michael. Michael Tura. Hello, Michael. Hello din po. Sir Michael. Sir Michael Tura. Magandang gabi rin kay Auntie Ligaya, Auntie Pasing, kay Mami Dragon from Kimpi, Bansuela. Oh, magay kayo Magandang dati. gabi din po sa inyo. Hindi ka kita Antiligaya. Magandang gabi din po sa inyong lahat. Hello po kay Sir June Muntilana from Nauhan, Oriental.
Mindoro at Barangay Payatas, Quezon City. Hello po sa mga taga Quezon City. Magluto ng bitso-bitso. Umpa ako. Camera girl. Madi. Sa kung malamay ko. Matapang din po ito minsan. Buga-buga rin yan ng buga-buga hapon. Ano po, hindi ako sublatan sa kusina. Mother Dragon, kagaganda naman ng mga angels mo. Ay, siyempre Ito po. ba yun, Mother? Maganda po ang nanay. Papabayad ka ba? Saan ba sila magmana, mga guys? Ay, happy birthday, Mga kagay. First po. Ay, thank you, Sir Joseph de Guzman. Magaganda nga, wala namang jowa. Arby si Jungkook. Ha, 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 ha. Paano walang jowa? Kasi dansilan man. Hello po Bilisan kay man, guys. Coco, kay Matmat at kay Gabi. Hello, Namiss guys. na kayo. Hello, Gabin. Swimming Coco, na kayo dito. Matmat. Coco, Matmat, Gabin. Uwi na kayo dito. See you soon. See you soon. Malapit na, guys. Punta na dyan sila, Inang. Malapit na. Ingat ka, guys. Mga kagay. Ihanda mo na yung mga Sid. palabas Ayun mo na, sa akin. Hello po, Mami Dragon daw. From Sid. Almuete? Almuete? Di, there is a Ano ba kanya? Robilen? Hindi. Robilen. Si DFL sana kasama din si Master pag nagla-live. Si Papa po kasi ay may dinaramdam kaya hindi po siya Baka mahihain. tsaka hindi po yun magsasalita. Parang San Pilipigaya Piligaya lang rin. tayo nun, guys. Puro Ilocano lang siya yun. Mahihain po kasi si Baka hindi nyo na makilala si Master Dragon. Sobrang taba na. Shout out po kay Princess Esther Loraya. Hello po. Hello po. From Laguna. Kamusta po dyan sa Laguna? Aris Ispan. Shout out yung ni. Pag nakauwi ako pwede Shout out din po kay Agnes. Napilido na. Cordon eh. Agapit ka to yung nagnes. Malutong na ano. Tawa. Katawa. Isang malong na tawa. Tawa dyan kahit Wala sana si Dana. Wala si Dana, isa ring malakas tumawa. yun. Parang medyo hawig sila ng tawa ni ate. Si Greta. Maganda si April kasi kaso matakaw lang. Laging huli yan sa Asan po ang pagkainan. dalawang boys? Sabi ni JJ Hunter. Mga pagod po yun. Pagod po kasi maghapon po sila sa bukid. Nag-tractor po sila. Ay, Naghahanda ng ano na naman. Punlaan. nagdaan. Bakbaka na naman sa bukid, guys. Pagod na naman ng katawang laman. Shoutout po dito sa lokal ng EGM. Shoutout po sa lahat ng mga kapatid dyan sa lokal ng EGM, distrito ng Isabela South. Hello po! Magandang gabi po mga kapatid. Hello po From, kay from Arlene Dumon. Kay Arlene Dumon. Hello po sa mga kapatid dyan. Hello po kayo palagi. Baba niyo. Kabages, happening. Ba kayo? Mga girls? Ba kayo sinabang Ako po ang bunso. May isa po kaming lalaki. Dito po kaming magkakapatid. Isa po ang lalaki. Si Bunso, sunod po si Aisa, sunod po si Gretchen, sunod po ay ako. Yung mga sumunod po ay nasa Singapore. Yung panganay nasa Manila. Which is weird. Ano sinabi mo kanina? Natin. Hello. Hello. Hi po, gaganda ninyong lahat. Hi po, gaganda ninyong lahat. Bong Paredes.
Hello sir, thank you, thank Sir you. Bong. Thank you po. Salamat po sa pagsasabi ng totoo. Di ba, eh? Tawad na isang piligaya eh. Kahit walang ngipin ang mga seniors natin, magaganda yan. Malamal namin yung mga seniors Ay, natin. kung maganda hanggang bakit gano'n ang gaganda ninyo DSL ladies ba't walang jowa? Bakit daw gano'n ang gaganda ninyo DSL ladies ba't daw walang jowa? Si camera girl lang walang jowa. Hindi, wow eh. Sa isa po yan, taken na po yan. Pihikan guys. Pihikan Hihikan daw. mo sa Piligaya, guys. Naghahanap Shout pa lang. out po sa mga taga-distrito ng Sorsogon, Bicol. Hello po. Sir ay from Kaayen, Balnes. Hello po sa mga kapatid dyan. Hello po. Sa Sorsogon. Wala po. Ay, pero lamog pa. Kapag nagbakasyon ka, Madonna, pa-autograph naman. Wow. Sino yan? Sino yan? From Daisy Ferrer. Oh, kita tayo. Sa murong lang po ako. Bahay Shout lang po tayo. kay Sir Michael Lotarte. Thank you po sa panonood sa aking mga vlog. Thank you po. Po. Magandang gabi. Magandang Magandang gabi rin po kay Marami lang tayo. Ma'am Rodora Galsote. Dapat yung ano pala asukal natin. Shout out din po sa Edward Te family. Kaya mga tang. Tuwaw, North, Bagabag, Nueva Vizcaya. Gusto ng pagkain. Hello po, Ma'am Rodora from Nueva Vizcaya. Yo, mantikante? May buko kami na dyan mantikam. Certified na ngayon ng mantikam. Thank you po, Ma'am Vina Closa sa panunood. From Barcelona. Thank you po, Barcelona, Spain. Alam ko Spain. Barcelona. DFL, saan pala province ng mga ano yun? Sa ano po, Paniki, Tarlac. Magulang. Taga Tarlac po sila. Mga Panggalatot po at saka Ilocano. Ilocano at Pangalaro. Saan kayo ano? Sa Pangasinan. Shout out po kay Sir June Montellana. Thank you po sa panonood, sir, from Quezon City. Yes, si Quezon City. Quezon City. Thank you po sa walang sawang panonood. Natawa ako kay Mami Dragon. Ha ha ha. Sa pagsabi daw ng totoo. Kasi, totoo lang. Di ba, Ma? Nagbubunga rin po ito. Kaya lang ngayon po, nag-stop na po siya. Next year na po ulit. Magbubunga ang aming dragon fruit. Update daw sa isda. Hello, Mr. Editor. Wala si Gigi. Thank you, Sir Norman. Thank you, Sir Norman Bater. Nga sabi niya. Aming tablan sa maalam Ang province po ni Mother po ay Tarlac. sa Paniki Tarlac, Barangay Coral. Coral. Ka ba, Ma? Coral Panditaro. Udot. Tapos mantika doon? nag-migrate. Nag-migrate lang dito sa Mindoro. Mindoro. Dito na po nakatagpo ng napapangasawa. Hello din po kay Carmelo Malyada. Thank you po sa panonood. Mayroon pa, oh. Dapat, Wala, ang dami pa, day. Ang dami pa namin niluluto. Guys, sa bit-bit. Pero masarap yan. Kaya nga, may asukal eh. hindi nga pa pumangkad ng sapa. Tsaka, hindi, tsaka magaspang yun eh. Yung iba kasi nilalagyan pa ng buko yan. Oo, may buko nga sa loob. Shout out po sa Katabay family.
at sa lokal ng Tore-Tore, Anda, Pangasinan. Hello po sa mga Hello kapatid po dyan sa mga Panggalato, sa Pangasinan. Pangasinan. Mga Tore-tore. Ilocano, Panggalato. Shout out po sa Katabay family. Thank you po Sir Leo. From Quezon City. Ano ba? Quezon. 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 From Quezon. Alay, Quezon. ba't kasi may ano ka? May Y. From Quezon Ganyan, City. oh, from Quezon City. From Quezon Ganon. City. Ako kasi from Quezon City. Yung isa naman pala. From Chicago. From Chicago. Ano yun? Chicago. From Chicago. From Chicago. From Kuwait. Hay mga napipintas nga DFL pero mas napipintas jay original ni Mami Dragon. Siyempre, From ito. Pangasinan. Ayun na. Thank you po sir. Rams. Salamat po. Nagsabi lang po kayo ng totoo. Di ba ba? Love, love, love. Nung dalaga ako, nakapila ang mga Nakapila? Wow. Sana all. Hello po Ate Romalyn. Hello, Romalyn po eh. Camila. Miss you girl. Hi, Romalyn. Si Ate Greta po ay lumipad saglit sa Manila. Bumili lang ng ano, ng mantika. Hindi, may inasikaso lang po saglit. Uwi din po yun. Hindi magtatagal. Nakipagtanan na guys. May importante lang po siyang kailangan Nag-aasikaso na ng ano, kanyang ano yun? Permahan yata. Kailangan yun. may permahan Ewan ko daw kung anong siya. permahan niya da. makukulong na daw. Joke lang. Hala. Pipirmahan siya dun sa bahay. Gusto mo Ate Romalyn ng ano, bityo-bityo ng Tilagay at ng Tipase. Siyempre, magkay-kay kay ano, kay Dali, Robert. ante, ayun nyo kayo kay Romalyn, dali. Nagustuhan nila yung nagustuhan nila yung biko-biko niyo. Yung biko niya masarap daw. Dito, hindi ka makita dyan. Tini, ito. Ito, ini. Hindi kayo makita. Hello po kay Ma'am Florence Martin Vlog. Oh, dito po si ano. Pasyal ka dito. Garamit kami si Bitso-Bitso. Diyan daw sa bahay niyo ate. Diyan daw kami magluto lang ng kanin. Kung anong gusto mong kakanin, lahat na ng kakanin alam ng mga ito. Kailan kasi kami tayo ng dagat. Ayan, wala. Sa playa. Kapit dagat yung sa playan, tapos isang isla pa. Ay, isang ano. Sa bahay nila. Alam ko yung bahay nila. May ilog pa yun. Ilog Alam mo yung bahay nila. Kami hindi namin alam. Malapit doon Hi sa... Mami Dragon daw, sabi natin Romalyn. Parula. Ay, di. Galing na ako sa Parula. Bagsika, kanahin ka nga napintas. Miss you Napudaw Mami pa. Dragon. Oo, napudaw ka. Kaya't ni Greta kastamot kinyam. Bapay dimpon. Mas asyak kaya ni bagbaga na nga kangingisipan isuna. Hoy, ako, Maganda kayong ganon. kaming dalawa ang maitim kasi sa akin Hindi, magkakapatid. maraming nag-comment sa ano, kasi ano daw. Maganda kayong ganon, Maganda daw yung kasi- ganong kulay kasi sa ibang bansa daw kinaiingitan yung morena. Oo. Yung iba din. Sila nga ay nagpapaitim pa para lang maging ano yung mag-dark yung kulay. Si mama po ang marunong magpanggalato. Kami po hindi marunong. Sampul nga Pagkalatok mother. pa nga ma. Mga tila. Gali lang mga tila. Ano ba kain ng tela? Pati tela kinakain? Ano ba mga tila? Agay latan. Palaubat na ako. Agay latan. May kasamahan kayo. Nagkailatan, nagkalasing. Agay latan. May kandito ay Ma'am Florence Martin. Wala. Kita nga. Wala kayo dyan, takyan. Tawayan nyo lulutuin ni dyan. Ako na yung mama. Masamsamit. Masamsam. Ano yung maano ibig sabihin ng mother? Madamo daw masama. Gretchen talaga. Sinini Asaya. Maganda daw sa ating Gretchen. Wala si Ate Gretchen. Wala sa ating Gretchen eh. Maganda naman talaga siya. Black beauty. Black beauty. Pero nga kung sinasabi niyang kwan, kangingisitan ka no. Bag ni Romalyn, tanapo daw. Mas asyak kaya. Deng ka dyan bagbaganak eh. Pinaglihi po kasi siya sa ano, sa Atay. Sa nasunog. Inihaw na atay na nasuay. Inihaw na nga. Atay Nasunog pa. pa. Sunog pa. Kaya ganun po yung kulay niya. Kung kasi kadyang yung kuwan tutong. Totoo. Sa amin talaga magkakapatid guys. Kami natin Greta yung ano. May Pero itim. sila yung pinakamagaganda. Nangangawin ako na pabulusan ko. Lubat na ako. Hindi na Kaya, ako makabasa. Narobat na? Doon na pwede naman ay Pero po, pinakamagandang shape ng katawan si Greta. Coca-Cola body yun. pwede mo Malalaki ang puwet. Yeah.
kami mang kuwan. Kasi nung maliit yun, hinihigpitan ko yung bigkis niya nung bagong panganak hanggang Ba't yung sa Walang akin buwan. ma, hindi mo nilagyan? Bakit kami hindi mo ginigkisan? Bakit siya lang ginigkisan mo sa anak? Ba't di mo binigkisan tayo mo tuloy ano? Nagpandi-pandisal na yung Naglabas na yung mga bilbil namin. hirap na akong maglaban ng bigkis. Ba't kasi Pero may nagsabi sa akin, Ure, way-way ko man na ang galit ng disipit to. Hindi pa ba magbigkis ngayon? Wala. sabi nung kumadrona Wala sa lang chance akin, yun, te. higpitan mo lang yung barikas niya sa bewang para kuan. Kitam na pintas ni safety bagina, ay ang paypay sugaya. Tapos yung dalawa hindi mo ginanon sa isang si April. Hindi, siyempre bata pa lang siya nun. Hindi, syempre. Yung resulta. Ay, syempre mga ano kayo, yung kahit na dapat Dapat na kung anong ginawa mo rin sa Pare-pareho. ginawa So mo. nga, gigpita mo. Di masaduta kaglaban. Uray nangisit ni Greta ngam napintas. Kin sexy. Na, kalaki na naman ang tenga nun. Nagapayagpag na naman yung tainga niya. Bagaan nyo man ang napintas eh. sabi ni April, una, ikaw na. Sabihin niya yun, bakit parang kasalanan ko? Parang, bakit ako? Napintas dami. Kakabsat, napintas dami. Syempre anak mo ma. Awan tinalas. Tadamot amin agunggak. Alangan sabihin mo, hindi. Out muna ako mga sis. Out muna ako mga sis at kakabsat. Thank you, At Ate dadating Romalie. lang halos namin Sa mga. time. Now, naggala sila. Sama kami. Sana Para sa mga Pumunta yata kakabsat sila na ng ano ba yun? Parola ba yun? O ano? pasyal mo kami dyan, te. Soon. Adi, daldalanan tayo mo ha. Parola ba yun? Mas matanda pa pala ako. O yung gusto natin puntahan tawag doon? Apurit. Aporip? Aporip ba yun? Pinuntahan niyo? Hello po, Mami Dragon. Nakita ko ulit ang Dito kayo. Dul-dul. babay Mami Dragon. O babay daw, sabi ni Ate Thank you po Romalie. Ate Romalie sa time. Thank you kakabsat. Hindi naman mahalaga ang itsura, Mami Dragon. Maganda ugali. Kita naman sa mga anak, mababait naman at matulungin sila, mother. From Sir Luis. Thank you po. Ha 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 ha. Big kiss lang sa kalam, Mami Dragon. From Kimpi. Oh, alam niyo na guys, kapag nanganak May kayo, mga ano na kayo. Mga anak Alam, na babae. so alam mo pag ano, Huwag sa anak na lalaki, sa babae. paano pag naging sexy yung lalaki? Sa Ate Romaline, love you. Love you to Ate Romaline. Ingat po kayo. Bigyan mo rin ng anak. pero si Ray, ano, yun is maganda nga. Hindi, yung mga bago nga yung mga hindi na nagdidikis. Matagal bitbitiso. Hindi rin nagdidikis. Happy birthday, Madonna. Pa-shoutout muna. Thank you. Ano to? Cyprus Escovidal. Basta da nang ipagkakanyak ka David, nakita na nga ang kukok si Baritas TV. Wow, kainit naman din. Pigpitam lang. Kitain. Pa-shoutout naman BFL team. Si Shane, Audrey, at Shainara Jade. Ito na po yung pansit namin. Watching from Lucena City. Pansit na walang karot. Sorry po. Wala kaming mabili. Ne, ba't sila hindi na nagpunta? Nandito pala. Uy, sabi sa Aporip sila eh. Hala, Apurip. Oh, ganda dyan. Next time kami Balik tayo dyan. Maghanap pa kami ng ano, Balik tayo te. dyan sa kabisat. Markila na sasakyan. Wala pa kaming sasakyan eh. Hindi pa kaya ng aming trailer. Di kaya ng trailer namin papunta doon. Medyo malayo. Lang sa batasan na yung trailer namin. Pa-shoutout dito eh. Riyadh, Ade. Shoutout kay Ma'am Florence Martin Vlog. Sagtanig. Mami Dragon, mabalin nga pumila nga agarum dagit agarum na agarum dagit
Nagpipintas nga ladies dragon. Nagpila ka na. Pagpili ka, mabila. Nagpila ka. Takwa. Sir Ram. Agpila kani antita Antiligaya. Antiligaya. Yan ang tunay na beauty. Bagan ano ga kami mo na. Gar. Maganda niya. Kapalimpay. Wow, ado balasang ng tiligaya. Ay Maysa. Duwa balasan ko. Ay. Pili kay Jai. Sa lahat ng DFL, si Mami Dragon ang pinaka-sexy. Kain po tayo mga dragon ladies. Wow, gusto ko po yan. Pag yung mabangos, lalo na po yung mataba, yung tiyan. Ay, sarap. Sabi ko, tinalo mo pa yung mga charang. Naimbag ka rabiin, napipintas ka kakabsat. Ang ganda naman ng mama mo. Ma! Nawala tuloy. Ganda naman ng mama mo, DFL. Ba? Totoo lang. Huwag kang maniwala, ma. Senior na po. Pag naniwala. Oh, naglampas. May mga uban na po. Selos yung girlfriend ko sa inyo, lagi ko daw kayo pinapanood. Laka. Lagot! Si Borong 33. Dako sa Jai. Lambingin mo na yan. May boyfriend girlfriend na. Sabihin mo sir, ano, mga baak na kami. May lahi ka ba Chinese idol? Sinong may lahi? Ikaw. Ah. Wala naman nakalagay yung pangalan. Si Dara lang Chinese sa amin eh. Hindi maintindihan yung salita. Shout out po sa Almasco family from Sorsogon City. Hello po sa Marami tayong Almasco ano. family. Marami tayong viewers na taga Sorsogon. Thank you po sa panonood. Shout out din po sa ate ko. Diyan sa Paniki Tarlac. Andyan sila ngayon. Ano yan? Nanonood po. Rosiki? Galing pa dyan ng LA. Roski TV? Hello po sa Georgia. Roski TV. Sa YouTube channel ng Roski TV. Coming soon. Sa Palok, Manila. Cheng, sabi kami. Sabi. Kumusta kayo amin dito, Apo? Okay naman po kami eh. Nagadupay na. Si Ate Greta po nasa Manila. Mga 1 week lang siya. Update tayo guys sa Bichu Bichu. Bichu-bichu. Papagulong pa yan sa akin. Ipapagulong pa namin to sa asukal. Tapos bukas masarap to isawsaw sa kape. Isabay sa kape. Try nyo bangos. Katapak. Silang magkatim. Kape. Kakabsat. Walang kayo. Ilang oras na siya. 1 and 23. Tingnan mo ang wakan mo. Lambot siya. Pag yung ano kasi matigas, yung lalo pag tumatagal, lalong bumitigas. Ajay Bicol. Magkain ako pansin. Bakalapang tagilay. Buti naisip ko pala yung glutinous, no? Sabi ko, ano, magpagiling tayo eh. Kung dila-dila ito, kurso na ba? May bus kami ata dito niligaya. Sa sunod, magdila-dila tayo. Hindi mo, tinit naman. May bus tabigat niya yan. Awang nga rudan. Like, kung dating ba? Bininta mo na lang tayo. Magtira-tira ka rin tayo kayo. Lagi tayo nagkakaroon. Alam mo na tayo yung Ni magkakaroon. Felicita pa. Ha? Pwede na ka ng video. Pwede na ka ng video. Dila ko naman sarap. Paborito ko rin ito. Sunod sa ano, sabi ko. Ito yung gusto ko. Ito yung sunod na gusto ko kanina. Shout out daw po kay Sir John Mark Rico. Kaya nga, malambot siya. Mark Rico Vlog. Beg. Ihanda mo na yung mga Ilang views na tayo sa viewers. 164. Lobot pa ang cellphone. Nakikita natin na nangyari. Abang ko, hindi naman nagpunta. Balat sila. Sinabihan ko sa isang tanong. Kain tayo pansit. Guys, nagutom na ako. Baka O, tulog diba? na yun. Kasi matakaw nga ako. Parindigan Lagi mo. akong gutom. Lagi kasi ang gutom. Hawigan. Dala mo na lang. Ano yung ganyan? O, ba't may amount?
may nag-ano bilyan. Kain ka na, Ines. Hintay, gaw, ano? Dana, dali dito. Tikas-tikas. Dana. Kung ano plato doon, nagkutsara. Dapat pala doon natin yung Ano ka na ka, Dana? Santo ko na lang pagkain. yung lagyan ng Bigyan mo rin si Unes. Santo ko o nga yung ano na lang, kalyate. Yung pa, yung mapon yung sigurang laki. Iwan wala yun na yun. Ines, magsandok ka ng kainin mo. Ay, Kulayin ko na yan? Spirit. Uyan na lang. Spirit. Masyadong magkano ba yun? Bakit? Mag-soft drinks na naman kayo? Naibos mong tayo, magasitang bata. Yes, madam. Ginasingil na ako ni mama ko. Birthday mo naman eh. Hindi magpa-soft drinks pa. Magpapasoft drinks tayo. Ate Unis! Halika. Pa naman ako. Ginas ka, mga. Magkain. Ay, wala na sarado na ako. Okay, Auntie Jose, tawagin mo si Dana. Bili kayo ng ano. Royal. Dito lang kayo sa gilid, ha? Royal. Wala daw. Kung may yelo, isang yelo. Tsaka isang 1.5. yelo. Kayo na Ate Dana. Tsaka isang yelo, Dana. Magtungo na tayo. kung wala doon kay Jube, kung sarado dyan. Hindi, Ito mo bukas dyan pa naman yan. yan. Kasi di na. Sarado na yan. Pakagay na natulog. Yun daw kay Gina. Dyan na ako, dyan na ako. Ay, wala sila dyan. Ate Jose. Kay Gina na lang. Bukas pa si Gina. Maglalabas ba yan? Hello po sa 153 viewers. Ano ka sa'yo? Tinda-tinda ka na. Kumain po na. Kumain po ng ano. Pwede ka eh. Pamain na lang po. Pag nag-ano kaya kami, nag-live selling kaya kami, may bibili. Try kaya natin no minsan. Pamain na lang po. Pamain na lang. No plus. Ano ka madali na yan? Ba't nagtigas yung biko namin noon? Nagtigas Hindi. din? Hindi naman. Masarap nga. Masarap lang. Ayan ay yung ikon pa yan. O pag hiwa-hiwalay na. Kasi pag mayroong babae, pag-iwahiwalay mo. Ito pili na Lagyan na kayo sa tiglasin na kaya ano, lagyan ng asukal. Para mag-iwan. Malaki natin Doon na talaga yun. Bigyan ka siya dyan. Pwede na yun, ante? Ang sarap ng pansit. Kahit walang ano. Masyadong sahog na na gulay. Ano lang kasi ito eh. May ano dyan, Repolyo kalamansi. tsaka Nakita sayote. mo yung kalamansi. Biyak mo. Kasi isa rin yan sa nagpapasarap yung kalamansi. Mas mabango sana kung meron yung dahon. Yung ano, parsley, Hindi parsley, celery, Kinchay. kinchay. Oo nga, celery yata. No? Pwede rin yung sili. Kimchi. First time ko makakain ng kimchi nung ano. Hindi ko type ang lasa. Kaya, 3 beses nang mag-birthday si mami mo dito. 3 beses, bro. Wala nang katapusan. Ang handa Birthday mga na talaga ngayon. tapos ang handa naman ay ang handa ay mga kakanin-kakanin. 3 beses, Iba-iba pero lang. ang ano, mga handa. Una, sopa. Pangalawa, pansit. Hindi iba-ibang gabi lang pero ang mga handa ay mga ano, kakanin-kakanin. Casual lang. Ngayon talaga kasi ang birthday ko, guys. Ano, advance lang yun nung mag-inasakan kami. Para hindi masyadong malayo ka, Alex. Kasi sa Alex baka umiyak eh, wala kasi siyang cake. Sinalubong namin. Yung mic ko, ay siya. Si Auntie Ligaya, sa December po ang birthday niya sa Sige, New okay Year. yan. Kailangan lang ibalik ka natin. Wala na nagpo-comment. Huwag yung tanggalin yung supot lagay niyo sa pixel. Baka itabi. Huwag yung buksan yung supot, hindi ko katubig. Kay mga nang Thank you, Nes. Thank you, Ate Ones. Ano,
Ante, lagyan na natin ng asukal. Ay, pagaskwara. Mag-ano ka na, Peng? Ano? May mag-outro ka. Sana magpuno ng asukal dito Yan na. guys. Dito kayo antay, magpaalam lang tayo sa kanila. Kasi matagal-tagal pa po itong ano namin. Pagluluto, pagulong pa yan sa ano, baka mga tulog na kayo, ganyan. Mga, Magpahinga na rin po kayo. Alam namin pagod po kayo sa maghapong antay dito tayo paggawa. dali, mag-thank you lang tayo. Thank you po sa inyo, sa time, sa panonood. Guys, salamat po sa panonood sa aming YouTube channel. At Salamat saka, po. Thank you po. thank you rin po sa lahat ng mga bumati sa aking kaarawan. Thank you po sa inyong lahat. Salamat God po. bless po. Kaya tagaan nyo kami. Bye-bye po. Bye, good night po. Ate. Ragoy. Kadamot bibs ko. Ano ko to? Ano? Ano?